So dito po hinihigop ang palay. Hinihigop ang palay papunta hindi. Dito. Tapos lumalabas po siya. Dumadaan po dito. Lumalabas na po dito yung palay. So, sinasako na yung palay. Tapos yung dahon ng palay ay dito na po lumalabas. Hinuhulog na po niya. Tinatapon. Ilipat ko yan man na pagbunot ng paro, yung So, pagpanaw. so nakasalansa na po pala yung sakupay. Oo. Naka-ready na. Naka-ready na siya. Ayo. Tapos, Tapos, pag wala na laman, sinasarado na yan. Kanya. so may sarahan po yan dyan. Oo, sa may saraan. Saan po ang sensor? Madetect niya na ano? Na, Madetect niya na puno na? may na, kuya siya, may hilingan ka na. May hilingan rito. Oo. Ayo. Pagkatapos nagbabasir ang nagbabasir ang makina, Iyo. pagpuno ng palay. So nilalaglag na lang po pala yun pagkapuno na, Oo. saka natali na. Dinatali. Ha? Tira? 81. Ano po inipay diesel? Diesel. Sige na, kung sila nga nagbabasir. Papakita ko po sa inyo kung paano mag-harvest ng palay gamit po ang harvester. Ayun po. Kasama natin si Kuya Operator. Ang pangalan din natin? Si Kuya Bernard kasama natin.
po yung mga bakas na mga dahon ng palay. Tinatapon niya kagad yung mga dahon ng palay sa gilid. Mga advantage pagka gumamit tayo ng harvester ay time efficient. Modern technology, nakakatipid tayo ng araw tsaka oras pagka gumamit tayo ng harvester sa pag-ani natin ng palay. So, ang isang hektarya po pagka harvester po ginagamit, ilang oras lang po 1 yan? hour lang. 1 hour lang. So pagkahigo po ng palay, diretso ka agad hindi sa sako. Oo.
Iyo. Paano po ang processing niya? Hindi. Tapos yung finishing section. Yan ang finishing product. Finishing product. Ano po ito? Paano malalaman kung puno na? Ikaw ang sensor na puno na? Sensor siya. Sensor hindi, may buzzer. Nagbabaser siya pag puno na. Ah, nagbabaser siya pag puno na higdi. Nasa ano man na, halimbawa may mga parcel na nagputol, Iyo. nagkakalanting kita. Sabi GPS yan eh. Iyo. Kaya maski sa cylinder ako, hindi mawawala na naka-GPS. Naka-GPS siya. Sa Iyo. owner, and then sa company. May locator. Oo, may locator siya. Ang pag-ooperate po nito, ikaw ang training. Ikaw ang kunyan, sa kunyan, ikaw ang training. So hindi pala basta-basta mag-operate ng ganito. Oo. Minsan kaya, medyo maluya ka man mag-operate, maluya man ang processing. Iyo, iyo. Konting na lang. Yun na lang po, yun na lang. Galit na lang. Iyo, iyo. Almost finish na rin. Ayo. So ayun, ano, pagkatapos ma-harvest ng harvester ay nilalaglag lang po yung sako. Ibig sabihin puno na po yung ng palay, yung nilalaglag na sako. Then hinahakot po siya at ang bayad ng taghakot depende sa layo. Kung malapit lang, ajis. Kung malayo ay 20. Tapos yung ano naman, ang bayad naman sa harvester ay per sako, 75 per sako.
guys. Yan yung mga ginapas na palay. Yan. Tinakpan lang po ng lona dahil pagka umulan, huwag siyang mabasa. Sa mga parts ng tracer equipment, pambaba. Ginagamitan po nila ng kawayan para ito mabuhat. Mai-transport mula sa isang lugar papunta doon sa may dulo, yung tumpok ng mga palay na ginapas. Isusunod naman nila guys, yung pambaba naman. So yan naman ang isusunod nilang dalhin doon sa pinakadulong tumpok ng ginapas na palay para yun ang unahing i-tracer. Tapos paatras po sila hanggang sa makarating sila sa main road kung saan itatransport na po nila yung mga naisakong palay pagkatapos na mai-tracer. Hello guys, good afternoon. Papakita ko po sa inyo ngayon kung paano
guys, tapos na ang pag-ani natin ng palay, ano, gamit ng tracer. Apay Cardo, ano po ang ano, yung palay bago maging bigas, ano po ang pinagdaan ng proseso? Bibili din muna. Baladon, bilad. Pagkatanim, aanihin. Oo. Tapos, Maane. Pagka po yan, pagka ane, yun talapok, reser, tracer. tapos babaladon. Mhm. Pagka balada, pamulino. So magiging bigas na po yung palay. Okay. So ito po, maximum po ilang katao po ang ano, Ang kailangan yung helper para mag-operate ng tracer pag-ani ng palay. po yan, dapat mga, halimbawa ngayon, sa lapion, pwede gamit din yung mga anom na tao Mhm. para ane. Mhm. Tapos sabay-sabay na reser. Ayo. So ano naman per sacks ang bayad Pag reser, o pag tracer 23 bagangon yan. ang sarong sako. Oh. Ayo. So yun po, salamat. Ganito po ang primitive style ng pag-ani ng palay, ano. Ginagapas po ng manual ng mga magsasaka yung palay, at kung napapansin niyo guys,
matindi ang init po dito ano sa rice field. So ibig sabihin nakababad sila sa matinding sikat ng araw sa pag-aani nila ng palay. So ganoon po kahirap, dapat nating pahalagahan ang ating mga farmer.